Anong trip mo? Aray. Aray. Sakit. Sakit ang bibig ko. Hindi ako makapagsalita. Help. Ba't ka na hindi ko masyadong Ay, ang hirap na may singaw, ha? Sinaman, singaw ka ba? Bakit ganun? Maliit lang naman yung sayo. Ba't parang ang sakit-sakit? Help! Help! Help me here! Kuya, kiss mo kaya? It's a happy Monday, kabisyo. Yes, I'm back kahit may singaw. Eto pa rin ang babaeng takbo ng takbo. Sa isip mo. Your daldalerang atleta DJ Marazzoni para sa programa Love Trip. Yo, pakinggan nito. Trip lang. Trip natin today ng kumain ng dahan-dahan, ha? Ba't kasi ikaw, pag kumakain ka, gusto mo agad, susubo mo tapos lulunok mo agad. Dandaan naman, be! Sabi kasi pag ngumunguya ka, dahan-dahan para hindi mo na kakagat. Ayan, tingnan mo ako ngayon. Ayan. Ang hilig ko kasing kumagat. Well, masarap naman kasi talaga kumagat. Anyway, nagbabalik po ang inyong kadaldalan ngayong hapon para sa programang Love Trip. 3 to 6 p.m. yan. At ngayong araw nga, syempre gusto kita maging healthy and fit just like me. Mamaya pag-uusapan natin kung paano maiwasan yung pagkasingaw. Malay mo, kaya ka may singaw. Kasi hindi ka nagtututbrush. Yan, singaw reveal. Ayan, zino-zoom in talaga sa mukha ko. Diba? Not 1, not 2, but 3 singaw. Pero syempre, dahil mahal ko kayo, nandito ulit tayo para makipagdaldalan, makipagchikahan. Magpasalamat ka at Monday na naman. Alam mo, nasa mindset lang naman yan eh. Kung iisipin mo, ayoko na Monday na naman, trabaho na naman, ano ba tong pinasok ko? Magpasalamat ka at may work. Magpasalamat ka kay Lord kasi hanggang ngayon, kahit hindi masyadong Di ba, magpasalamat lang, lalo na kung medyo na traffic, medyo na late. Ang pinakamahalaga, may trabaho ka. At ito pala, pinakamahalaga, wala kang singaw. Anyway, gisingin mo muna yung katabi mo. Ayan, kulbitin mo ang katabi mo. Dali. Pakisabi, uy, si Maratoni. Ano naman siya? Anyway, tuloy-tuloy lang po ang magandang tugtugan. Ito, favorite ko to eh. This is brought to you by Lil Vinci. Entitled, Chinita Girl. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Tingin